guys, maayong balisa itong tanan mga kapren. Pinakang trabaho mga kapren, balik-balik ng hapon eh. Nasakog ni pa. Lagi kayo sa kapobre lamang. Mao kini ang dahon sa among nipa mga kapren. Ang nagba mga kapren. Pasensya na mo mga kapren nga karon pa ni balik og vlog kay tungod lagi sa papitis oras. Tarbas mga pakiran sa mas basak, sa mas tanom, sa mas guna, sa mas kamot sa basak. Maki og tanumon mga karon pa ko balik ko vlog. Sa pasensya na mo ako mga followers na wala mag-asap pasag video kay wala gito ang naghanap ng trabaho ito. Hi mga kapren, di ako si Probinsyanong Inhasay. Biasa yang kanipaan nga grabing lagbaag dahon. Makini akong content ngayong araw na to. Basta ayaw mo pag tawa sa panood sa kong video. Ako dire sa nagtabing ispan sa may kanipaan. Ako dari nag sasakog nipa. Labi na sa ako mga followers sa lain kapit. Shout out ninyong tanan. O napunta nga follow ko ninyo. Yan na mo katingata. Tingala nga karon pa ko nag vlog tungod lagi sa akong tapan sa trabaho kawa ko oras ng video. Ang pangusukot ang tag-ida og video ng trabaho so kung magtugis basak natanda ka ng mga youtubers na hindi mo matinga na nakaroon ko upload karoon pa ko nag video parang akong i-upload.
Labi na sa akong mga followers din sa sa Bohol, sa taot ng kanan. Kasi probinsya ng mga hasay parang ba intana ni sa sikay so, wala siya oras sa iyang paggalay-galay. O shout out des Del Martanan mga i-follow sa akong vlog sa Bunok, sa Bulaw, sa aban pang lugar. Punta nga. Inyo po kung ipa-follow sa laing inyong mga amigo. Nakailan ako. Pinipin trabaho ang mga ka-friend, di ko nila din. Mga pagnipa. Kuti po ng ginagmay. Kuti po ng ginagmay ng trabaho ah. Maghimo ko ang tahi. Tahi. Ay snipa. Ang work ron ang ka-frame oh lupa satu lupa muna kakitang guwapo pinsa ng mga hinasay nagkabata Kisa itong nanood na kong video, like and subscribe. Sabihin siya nung mga nasa vlog. Thank you, my YouTube channel.